Dito na eh. Naku, lalim. Mahaba talaga. Wow, Hindi talaga kaya. Patay ka! Huli. Huli sa likod. Nasap mga Aji, nandito tayo kala Boss Jason Webb natin, kila Kadagit, Kabols. Kabalbon TV. Yan. Gusto ko lang muna bago ako mag-umpisa ni Kabalbon. Flex ko lang mga Aji. Itong paleta na to, Paluchina, ito Kamagong mga Aji. And ito binigyan na tayo ng isang pitak, napakaganda, napakagaan. Si Sir Malbar Michel Tiaba, yung phone number niya, baka ilagay ko sa ilalim. Kung gusto niyo kumuha sa kanya, boss, salamat, bigay mo to. And yun, laro kami. Jensen to mga G, 3 days. Subukan natin kung kaya ko siyang gawing parang mas bate. Boss, boss. Yan, Jensen din to. Yan, itiman. Itim. Yan. Naku, parang ako kinakabahan mga G kasi baka tumalon siya. And yun, boss. Ano, yun natin, boss? Natulog na sa may dulo. Wala tayong ano gusto mo dito? Salang ko na sa kanya. Gusto mo ikaw na magano ng video? O, zoom mo na lang, boss. Ano gusto mo? Ganun, boss. Yan. Ikaw na kumaksunada. Si Kabalbon ko na pahawain natin. Dito na eh. Naku, lalim ng gagamba natin Uy, parang nakita na ako. Parang nakita ko na kagad ang laruan ng gagamba ni Kabalbon. Hindi mapalagay. Wala. Wala. Pero may isa pa. Lalim ng panggagalingan ng gagamba natin Pero lamang talaga tayo mga Kaji sa haba kasi laki. Mahaba talaga. Pero ano yan. Wala kasi akong maliit na gagamba talaga mga Kaji. Wala akong maliit. Okay. Yun lang, pansin ko lang sa Jensen na to, medyo hindi siya yung... Siguro dahil sa 3 days mga Kaji, sa katagtag sa biyahe. Tagtag sa biyahe. Oo, ang init Tsaka mga Kaji, init. nasa bag ko lang yan. Yung mga gagamba, pansin ko parang tumabingi yung mga... Yan, wala mga Kabalbon. Dumobla na yung Salangan mo na salmon, may salmon ka ba? Wala, boss eh. Mas malaki ka dyan. Pinakamalaki mo. Try natin. Ay, pinakamalaki mo. Yung mga Kaji, subukan natin, pinakamalaki ni Boss Kabalbon TV natin, subukan natin. Kung Wala kakayanin. ko lang ata yung pinakamalaki ko dyan. Kamali ata ako boss Di, okay lang yan, boss. Continue na lang siguro. Oo na to, parang gusto kong painumin ng tubig pre. Nangangagat ng yung moist yung kamay. Ayun ano? Oo, ito ka. Pawis, kinakagat niya na eh. Pinakamalaki mo, boss. Sige, pas pinakamalaki mo na, labas mo na, boss. Ula, ito pares lang. Yun na ata pinakamalaki yung ano. Itim na yun. Discuss na natin to para dalawa mga Kaji. Dalawa yung kalaban niya. Yan. Dalawa isa. Para at least kita natin yung laruan ng gagamba. Uy. Yan, mga Kaji. Kabalbon na bahala dyan. Siin mo gagamba mo pre, baka masakmal Brad. Hindi, ikot mo lang yung stick. Medyo lamang pa rin tayo sa haba talaga. Mahaba talaga. Wow. Hindi talaga kaya. Kaya dinalawaan na namin mga Kaji kasi lamang tayo sa haba. Isa pa mga Kabalbon yan, mga Kaji. Parehong Jensen line to mga Kaji Ay, ginagat na ako. galit na. Uy, tumigil ka. Galing ng biyayan mga Kaji, basang-basa yung kamay namin dito. Nagmumoist mga Kaji. Saputan na ako. Sabi, kalaban to eh. Saputan ko nga. Pala, meron pala dito. Sino tinawag? Diba? Kasi busy ka boss eh. Kakaiba yung mga yun. Oo, kakaiba talaga boss. Mas malaki pa siya yung 8. Pero parang Wala, nakita yung gagamba ko kanina, dun sa isa mo, sa itim mo kanina. Ayun na. Wala mga Kabalbon, hindi kaya. Yan, Boss, content mo friendly lang. game lang tayo. Yan. Yan mga Kaji, laro-laro lang po to. Friendly game tayo ni Boss Kabalbon natin. Medyo malaki kasi talaga yung gagamba natin. Pero parehong Jensen lines Jensen lines po. Ito mga Kaji. Tapos ka lang ba? Oo, pares gagamba, may pangil. Parang uno ko, sagit. Tayo lang mga Kaji Sure, post ko na lang to. Yo, what's up mga Kabalbon? Yan. Kasama natin si Idol G, si Kaji. Yan si Yolambino PH, pakisuportahan po. Yan.
Support nyo sana si Kabalbon TV natin at lahat po ng vlogger na nandito. And yung mga hindi namin ma-mention, God bless sa inyong lahat. Basta lahat enjoyin lang natin, pasayahin natin mga subscriber natin katulad ng ginagawa ni Kabalbon. And yung brother, gagamba mo brother, gagamba. Ito yung sa ating mga kabalbon. Ayan. Jensen yan mga kabalbon. Ayan. Tigrian. Oh, grabe init Basta tayo mga Sa'yo, aga. boss. Jensen lines din. Ito off color. Alam niyo naman laruan ko mga Aji, ganyan talaga kulay ng gagamba ko. Sa either itim, pula or ganito. Dahil lang tayo magtigre pero game boss, game. Ako naman nakahawak ng gagamba sa content niya. Salang natin mga kabalbon. Ang nalamog sa laglag. Ang bulto mga Aji. Brusko to, brusko. Uy. Friendship. Kaibigan, friendship. Bulto boss, ang laki. Oh. Uy, laglag yung atin, walang sapot mga Aji. Pero parang tumakbo yung kay Kabalbon natin ha. Walang sapot yung sa akin pero parang tumakbo yung sa kanya. Hindi ko lang alam mga Aji. Oh. Ay, Kagat! Patay yung gagamba ko mga Aji. Ay, grabe yung katis. Grabe. Dinali tayo ni Kabalbon dito. Gilid. Huling-huli yung gagamba natin. Uling-uli sa ano. Eh, grabe yung ano. Babasa. Wala na, patay na tong gagamba natin dito mga Aji ha. Tanggal yung galamay ata. Ay hindi pala. Pero hindi lang ginawa ng gagamba ni Kabalbon. Pero yun lang din. Parang ang bagal na rin ng kay Kabalbon ha. Parang na-stroke yung kay Kabalbon mga Aji. Pansin ko. Oh? Parang ayaw na sa stick. Kaya nga. Parang. Parehas. Pero hindi. Sobra nakakaagat na. Pero patay na natin sa atin. Aboy pa. Ang ganda rin ng sakmalan nila. Huli yung gagamba natin mga Aji. Patay na to. Lamog. Ano pa rin sa stick. Isahan na lang natin mga Aji kasi tingin ko patay na itong gagamba natin. Isahan natin. Alawin ko pre, okay lang ba? Galawin ko. Di pre, ikaw pre, baka maputol yung pangil. Ganda Tumusok na ata yung pangil sa stick. Di matanggal. Oh. Pre, baba mo pre. Pakita sa YouTube vlog. Baba mo. Dali, wag mo munang pakita boss. Cut mo na lang yung Kabalbon ha. Ganyan talaga sumakbal yung mga ano eh. Baon boss oh. Kaya patay natin yung gagamba ko mga Aji. Oo, ganito rin yung isang gagamba, sobrang gigil eh. Wala kasing sapot, No? wala siyang pangkapit eh. Yan ba yung tinanong gigamba ko? Hindi ka naman mga reject lang yung nilabang ko sa'yo. Mga reject lang. Pakain yan, pinalabas Kasi yun. pande para sa content lang din. Joke lang idol dito. Hindi, Si Kabalbon TV talagang inaangasan si Happy Man. Inaangan mo niya kasi si Happy Man talaga eh. Tapos na kayo maglaban, tapos na? Tapos na. Talo na kanya. Talo talaga yung kanya. Wala na sa atin dyan mga Aji. Pero boss, ano nangyari sa gagamba mo boss? Kumaagat pa rin sa stick, ayaw ano. Yan lang. Yun. Pero talo na yung gagamba natin dyan. Grabe. Boss, talo na yung gagamba ko dyan mga Aji. Declare na lang natin. Pagalawin mo nga boss yung sa'yo. Subukan mo lang. Pagalawin mo pa. Tibay eh. Oh, nagigil oh. Oh! Uy! Wala kasing pang sapot na eh. Ayun na. Uy, yun na. Pinatay talaga gagamba natin mga Aji. Ayan. Tumatalikod, mamamatay ka pa sa ginagawa mong yan eh. Hindi nakakagat yung gagamba ko din. Ano ba kasi pinapagalitan pre? Pinapagalitan mo kasi gagamba mo eh. Ayan na. Parang Grabe. mali ka rin Kabalbon, pinapagalitan mo eh. Kaya nga eh. Nagka ano. Grabe, dinali tayo ni Kabalbon. Nalamog yung gagamba, kakalaglag. Hindi, humble lang din. Nagmana kay Happy Man yung gagamba ni Aji. Kaji. Humble lang din. Yung talaga si Happy Man, napaka-humble na tao niya. Pero grabe yung ano, tama ng gagamba natin. Hello? Grabe na kami sa man eh. Dito parang nangis. Ang ganda ng laban mga kabalbon, mga Kaji. Salamat. Patay. Solid. Ano ba lang sinabi mo? Kaya tama eh. Yan sa mga nanonood sa akin bisitahin nyo po yung channel ni Kaji, Gagambino PH. Meron din po rin kaming content doon, laban namin sa kanya. Pasuportan din po si Gagambino PH. Maraming salamat po. Masuportahan nyo to si Kabalbon TV natin. Nagpalit ng pangalan from Batang 90s to Kabalbon TV. Dinali talaga yung gagamba ko mga Aji, pinatay. Minasakir. Tabi mo na yan boss, tabi mo na. Yan, thank you. Wala talaga. Yun lang mga kabalbon. Maraming salamat. Yun, sup mga Aji, andito tayo sa lugar nila Kadagit, kasapot sila kabols natin, gagambols natin, and lahat po ng mga vlogger dito, thank you po. And God bless sa lahat, sa masarap na pagkain, and Happy Bonbon in the house. Happy pala, happy kasi. Happy Bonbon. Laro po kami ngayon. Boss, anong line boss? Sa'yo boss? Hindi ko alam kung anong linya na naman. Di yan na kasi alam boss eh. Pag nanalo, sabihin natin linya. Ito sa atin mga boss, Jensan. Oo. Ito.
Happy Man pa lang kumukuha. Maraming salamat kay Happy Man sa kumukuha ng video Bait naman natin. ni Happy Man. Napakabait talaga ni Happy Man. Napaka-humble. Parang hindi ano eh, no? Oh, napakaga. Game na. Game na. Game. Mayabang talaga yung siya. Uy, hindi nakuha na. Yung mukha yung binibidyoan. Ah, tindi. Hop. Langanin, boss. Langanin. Kuha mo muna, boss. Bato mo na lang ulit. Parang robot itsura nito. Yun. Naon na to. Nung meeting pa to eh. Kaya, patulogin ko muna, boss. Sandali. Bakit di maglalaban? Mag-meeting pa yan. Oo, mag-meeting pa. Mayabang talaga yun. Parang bunga balik, boss, ah. Parang nakakaramdam ah. Pero ang kapit eh. Anong bulong Ang kapit. pinulong mo? Tindi ang kapit. Naku! Naku! Patay na yan. Di naramdaman mga kasi kasi masyado na siyang ano. Patay na. Masyadong slow mo. Di naramdaman. Zombie na yan eh. Agad. Parang ano to ah. Nako. Naku! Ay! Naku! Naku! Paras bakla. Para sa bakla! Parang si Kasapo tsaka Kabalbon. Lagot ka ngayon. Ah, napaka ano. Delay mga kaji. Delay ito mag ano. Delay mag-react yung mga gagamba. Ano yan? Ito game na to. Babae. Uy! May mens. Ayun lang mga kaji. Hindi niya kaya sa pigaan talaga. Pero ano, medyo napapagalan ako sa sakmal nung Jensen mga kaji. Magaling yung tingting. Nakaano. Ayun Patay na. ka! Huli sa likod. Huli sa likod mga kaji. Laon na kasi. Laon yung gagamba. Laon. Nahuli ka na. Nahuli talaga. Laon na kasi mga kaji. Ang sa tingting yung bigat eh. Oo. Ramdam sa stick eh. Parang pwedeng sasamon na to. Tsaka matagal na. 1 month na rin. Oh, medyo 1 month na kasi ito mga kaji. Parang kapakain mo na ata. Talagang huliin talaga mga kaji. Hindi talaga bubuhayin. Yan yung kay hobby natin, hobby bonbon. Dinali talaga. Tingin ko lang kasi medyo luma lang yung gagamba niya. And mga kaji, sa mga sulit natin yan, sana supportahan nyo rin po. Kaming lahat ng subscriber dito, mag-i-enjoy tayo. Abangan nyo rin, laban namin ni Kadagit, laban namin ni Lampolls. And sino pang may pag-collab sa atin, enjoyin po natin yung laban. Yun lang po, and God bless sa ating lahat. Boss. Yan, thank you.